Hello guys! Good evening! Good evening everyone to my viewers. Thank you so much for watching my video. Guys, dito na po kami gabi ngayon guys. Kaya ito guys, kakain po kami ng pancit canton with rice and papaya na ginisa. Kaya guys, samahan nyo kami kumain dito na. At salamat nga pala sa tumitingin sa aking video, sa aking mga viewers. Shout out to all sa inyo. Marami po talagang salamat. Kaya ito na, kakain na tayo ng masarap na masarap. Ipakita mo sa kanila yung kinakain natin para malaman nila kung ano. Gusto. Guys, yung mga hindi pa marunong gumawa ng vlog, maggawa na kayo guys kasi marami kasi gusto mag-vlog pero hindi nila alam kung paano. Guys, pwede na yung cellphone guys. Maggawa kayo ng vlog guys, mag-video kayo, i-upload nyo kahit mag-tumbling kayo guys, upload nyo na. Kasi may tumitingin talaga yan, kahit 0 subscriber ka pa. Kaya nga ako kahit busy, ayun, vlog pa rin. Masarap ito guys. Ang hang pancit canton. Ayan, mga kaibigan ko ito guys, sila makain at si Mia at si Kring Kring na maganda sa aming lahat at si Auntie Isang. Ayan na guys, yan po ang kinakain, yan po yung kamay ko guys. Maitim guys kasi morena talaga ako guys. Kaya kumain na kayo guys. Dahil masarap ito. Huwag na kayong mahiya. Mag-vlog na kayo. Yan po, ang aming neighbor na mabait. Palaging nagbibigay ng ulam. Kaya ang sarap talaga sa probinsya guys. Kasi palaging nagmumukbang kahit walang ulam. Kahit rice lang o kinapait na asin, suka, tuyo. Oil. Timaling adiros in sa kanak na. Nainay pero may pagkuam. Wala Shout out sa friend kong si Cute Angie. Shout out sa iyo. Ang ganda mo sis. Ang ganda mo sis. Ang ganda. Si Lopez, ayan. Miss Lopez, ayan. Viewers ko, I love you all. Kain na kayo guys, kain na. At probinsya ko ito. Thank you my viewers that from the other side of the world. Hello for you. Si Dexter Like, masibog ko na yan. we need to eat like this one because it's very good. Very good taste. I'm very hungry because I have many wash clothes in my house. It's not easy to have 5 children. Kaya masarap kumain na kamay tayo guys. Yung mga finger dyan, kain na. Parangan? Palihog pa ko sa tubig na anaan, Jin. Ito nga to, Jin. Pare. Out umahawak ng cellphone ko, ang ganda niya. Sa mga viewers ko, huwag kayong mahiya. Tumingin sa video ko kasi pang good vibes lang ito. Dente? Ayan niya. Depende yung Maganda mabait, maganda. Pinaka-sexy sa labat ng lupa. Kumakain siya ng isda from the sea. Walang ang sabuyan. Malamang kay amot mo. May isda sa kuwan. Masarap ito guys. Kumain na kayo. Shout out sa boyfriend mo, Pring. Sabihin mo. Baka Shout out to my family. Pagkuha ka mo pangatag, magkuha ka mo rin. Oh, pagkuha. ikaw ko na bayad ko. Kabayad. Cut out sa classmates ko. Shout out to the classmates of Carla Gascon. What ba name tayo? Oo, lami Ang gani. classmate. Ginelen. Shout out from Jiniling, classmate of Kayla Gascon. Shout out to my father in the Nabukog ka house. mo si Anggan, isa.
Kamsa ko, shout out guys. Follow ko ninyo sa kung ano. Para to my Instagram. Uy! Na my Facebook. Uy! Geraldine. Shout out sa akong likod nga pinakagwapo sa Tiges. Susunod ko sa signal song. Ito po yung ano, papaya na ginisa. Hello po, ito na papaya. Iswag kay si Dexter yan. Oh, don't come here. We will eat. Don't be shy. Ang pinakapugi naming bata. Dapat na sa Mia. Hawak kay dapat siya ni Mia kay videohan. Mag-smile dahil dong. Pansit kanton, nahurutan yan ito mag. Alangay! Pwede lang din. Alangay! Pwede na dong. Go na. Oh, what's the kanton? Pwede na dayon. Dali da. Ingko da. Sige ra dali da. Tapat ka mo ni Mia. Follow ko man ni Mia dali. And don't forget to subscribe my channel guys and like. Thank you so much. Ang pangato viewer. ba ganjo? I love you. Gangis Bye-bye. aron pa no.